Maorag na hapon mga ka-ornamental. Na-receive ko na pala yung napanalunan kong 1 can G Aqua brand premium grade brine shrimp eggs sa nakarang paraffle po ni Pearls Aquatic na si Sir Adrian NP, at sa nag-raffle po at nagatid ng brine shrimps natin na prize na si Crazy Queens Aquatics na si Master Albert Romero. Highly recommended ko nga pala to talaga mga ornamental, itong G Aqua brand po para sa mga betta fry ko, dahil sa napakapino po talaga ng hatch nila, tapos madali at madami in terms of hatch rate. Total mga ornamental, napag-usapan na din lang naman natin yung tungkol sa brine shrimp. Mag-share na din ako mga ornamental kung paano ko siya piniprepare at kung paano ko siya hina-harvest. Maraming thank you, lalong-lalo na kay Sir Adrian NP at kay Master Albert Romero. Sa lahat po ng gustong bumili ng ganitong brand ng brine shrimp, contact nyo na lang po sa FB si Sir Adrian at saka si Master Albert Romero. Meron din po pala siyang mga ibinibentang nakamura brand na feeds para sa ating mga alagang arwana, flower horn, discus at sa gapi. Yun mga ka-ornamental, kung need po nyo ng premium grade na mga feeds, meron po siya. A few moments later. Need lang po natin mga ka-ornamental ng dalawang DIY BBS hatchery at saka aerator. Syempre kailangan po yung air pump. Tapos mga ornamental, ang ginagamit ko po palang tubig is tubig dagat po. Ito na lang po yung ginagamit ko mga ornamental na tubig, kasi para sa akin, sa experience ko, mas maganda yung hatch rate nung BBSX pag tubig dagat yung ginagamit ko, unlike po sa magtitimpla pa po ako using rock salt. Abot naman mga ornamental sa pinapatch kong amount ng BBS. Estimated ko lang po yun mga ornamental. Yung sa tingin ko, kayang consume ng lahat ng fry na papakainin natin sa loob ng maghapon. Para sure po ako na mga ornamental na talagang newly hatch po ang maibibigay ko sa kanila araw-araw. Bakit pala mga ornamental kailangan na newly hatch po talaga yung i-feed natin sa mga fry natin? Ang sagot po ko dyan mga ornamental, kasi pinaka-importante po sa BBS is yung yolk sac. Yun po kasi yung pinaka-masustansyang part ng brine shrimp. After 24 hours mga ornamental, i-harvest at para makakain na rin yung mga fry natin. Ang ginagawa ko lang mga ornamental is tinatanggal ko lang po yung hose na na-connect sa aerator para makasettle na po yung mga hatch ng BBS para madali nating ma-harvest. Habang nag-aantay po tayo mga ka-ornamental na makapag-settle yung hatch ng BBS, naglalagay na rin po ako dito, nagsasalang na po ako dito sa kabila mga ka-ornamental sa hatchery number 2 para bukas dito naman ako mag-harvest ng ipapakain ko sa mga fry natin. Ganun lang po yung araw-araw na routine. Pag dito ako nag-harvest nung ipapakain, dito ngayong araw, dito na naman ako magpapa-hatch para sa sunod na araw may ma-harvest naman po tayo. So tuloy-tuloy po yung
yung pag-harvest natin, tuloy-tuloy po yung pagkain ng mga fry natin, mga ornamental. Tapos, kung makikita nyo mga ornamental, magkahiwalay na po yung eggshells dito sa mga natchi ng BBS. Sa ganong paraan, mas madali po natin silang ma-harvest mga ornamental. Ang ginagawa ko lang dyan mga ornamental is kumakuha po ako ng maliit na cup, tsaka itong net na ginagamit ko sa pagsala ng mga hatch ng BBS. Ginagawa ko lang dyan mga ornamental, kinukuha ko yung hose, pinapabuhos ko lang po dito hanggang masala ko yung mga buhay ng BBS. Hindi ko na po siya inuubos sa isang harvest lang mga ornamental kasi good for 1 day po yung consumption nito ng mga fry ko. So yung matitira po dito para mamaya naman pong hapon na feeding. Tapos ito pala mga ornamental na tubig na galing sa hatchery, binabalik ko pa rin po dito para di naman tayo araw-araw pumunta sa pagsalok ng tubig dagat. Pwede pa natin yung magamit ka ornamental hanggang mga 2 to 3 times yung tubig dagat na naisalang po natin dito sa hatchery. Tapos ito mga ornamental na hatch ng BBS na nasala natin, pinapabusan ko na lang po ito nung galing sa nawasa, yung tap water. Ganito lang mga ornamental, pinapabusan ko lang po yan ng galing sa nawasa, sa gripo. Sinestimate ko yung tubig na makasabay para mas ma-estimate ko yung feeding ko sa mga fry natin mga ornamental. Tapos yun mga ornamental, tapos na natin mag-harvest, pwede na natin siyang i-feed, pwede natin ibigay sa mga fry natin. Ganito na lang, gumagamit po ako ng kutsara para mas ma-estimate ko yung kaya lang makonsume ng fry para di naman po madaming maging leftover. Kasi pag maraming leftover, yun magiging cause ng makakapulyot ng tubig. Kaya ginagamitan ko po talaga ng kutsara para mas ma-estimate ko kung gaano lang po karami yung ibibigay ko sa fry. So yun mga ornamental, ganun lang po yung process na ginagawa ko sa pagpapahatch at pag-harvest ng BBS. Maraming salamat mga ornamental. Sana may natutunan kayo sa counting idea na na-share ko. At maraming salamat po ulit kay Sir Adrian NP at kay Master Albert Romero. Sana may susunod pang paraffle para mas marami pang mabigyan ng chance para manalo. So ayun mga ornamental, hanggang dito na lang yung video. Shoutout lang pala sa pinsan ko, kay Larry Andrew Molina. So ayun mga ornamental, hanggang sa muli, salamat.